Hey guys! Welcome back to my YouTube thumbnail. Parang mali. So again and again, welcome back to my YouTube channel. So yun ang tama. Kung bago ka pa lang sa channel ko, bago ka pa lang, kaya subscribe, like, comment, pati na rin ang bell, pindutin mo na para sa mga susunod nating video. Ikaw ay unang mananotify. Salamat! So ngayong araw, gagawa tayo ng isang simple tutorial video about sa paggawa ng YouTube thumbnail. Yes! Tama ang narinig mo. Gagawa tayo ng isang simple tutorial about sa YouTube thumbnail. Gaya nito, o kaya naman ito. Ganyan ang gagawin natin sa araw na to. Kaya ang gagawin mo lang, sundan mo lang ang mga gagawin o ang gagawin ko. Tara! So, ang una mong gagawin guys, kung wala ka pang background eraser, download ka lang sa Play Store. So, meron na akong download eraser. Hindi ko na sa inyo pinakita kung paano i-download kasi alam ko na kaya nyo na yun. I-open natin ang background eraser. Click lang natin siya. Yan. Tapos, waiting po. Tapos, ang gagawin po natin, pipili tayo ng picture na tatanggalan natin ng background. Like for example, itong nakabike. Click lang natin siya. And then, crop mo lang. Then, itong sa taas na cursor offset. Ito yung adjusted na, pag-a-adjust ng, ng dalawang yan na gumagalaw. Tapos, ito namang sa gitnang kulay pula. Kung gusto mong paliitin, malaki, paliit, ganyan lang, i-zoom in, zoom out mo lang. So, gagawin natin, paliitin muna natin para sa mga maliliit na parts na ating i-delete. Yan. So, umpisahan natin po. Antayin nyo lang po, no? Kasi medyo matagal din. So, ito gagawin na natin. Ganyan lang. Inuuna ko lang yung mga parts na may hirap. Yan. Para mamaya, yung outside, madali na lang natin i-delete. Yan, ganyan lang guys. So, papalagay natin ang kulay red para mabilis yung pag-delete. Kailangan malinis yung pagka-delete mo ng background. So yan, tapos na po tayo mga kapindot. Gagawin po natin, i-check po natin sa itaas. Check nyo lang po yung sa right upper part. Hindi ganyan po ang lalabas. Check nyo rin po ulit. Meron din pong adjust sa baba. Number 2, number 1, 2. Pili lang po kayo. So ang aking po is nalalagay ko lang sa 0. Then check mo lang po ulit. Then, meron pong pagpipili ang tatlo. Meron pong transparent, meron pong white, then meron din pong black. So, ang gagawin po natin para di po makita ang background, transparent po. Then, save mo lang po ulit sa taas, sa upper part. Then, save mo lang po yung kulay green. Then, after that, balik po kayo sa folder nyo. Then, ang gagamitin po naman natin na pangalawang apps, kung meron ka na po or wala pa, download ka na lang ulit sa Play Store. So, ito po yung Pixelab. Open nyo lang po yung Pixelab. Ganyan po ang lalabas ng Pixelab. So, ito pong new text, pwede pong ma-delete. Gamit po ang delete sa taas. Then, ito po mga nasa baba. Ito po yung kung gusto nyo yung background na gamitin.
Pwede nyo pong lagyan gamit ang positive sa taas. So, from gallery, kukuha po tayo ng background. Pili lang po kayo dito sa taas, gallery. Hanapin nyo po kung saan nyo po nilagay. Bawa, ito sa akin. Teka lang guys ha, hahanapin ko lang yung dinownload ko na background. So, ito siya. So, pipiliin ko itong red na medyo madilim. Then, check mo lang sa baba. Then, na-adjust naman po siya. Ito po yung papaliit, papalaki. So, ang gagawin po natin, bubuo po natin siya sa screen para mas maganda yung background. Para po hindi magalaw, click nyo lang po ito sa taas. Then, i-lock nyo lang po siya. Ganyan na po. Hindi na po siya magagalaw. So, ang susunod po natin gagawin pala, bago kayo mag-edit, yung size po pala sa tuldok sa taas, 3 tuldok. So, ang una mong gagawin, image size. Then, pindutin mo yung custom, hanapin mo yung YouTube thumbnail. Then, okay mo lang siya. Ganyan na siya. YouTube thumbnail na po yan. And then, gusto mo pang mag-add ng picture, ganun din po ulit sa taas. From gallery ulit. Tapos ito na po yung kanina natin na ginawang background. Dinalit yung background. Okay nyo lang po siya. Then check nyo lang po yan. Ganyan. Nagagalaw din po ulit siya. So i-adjust po natin siya sa dulo. Yan. And then susunod po natin gawin para po hindi masyadong halata yung sa gilid. Click nyo lang po yung may parang sa gitnang ito. Hindi ko alam po anong yan shape. So, hanapin nyo lang po yung stroke. Ito. Then, on nyo lang po siya. Ngayon, nakikita nyo po, meron na po siyang guhit sa gilid. Pero yung palaparin, pero yung manipis, depende po sa gusto nyo. At kung anong kulay po yung gusto nyo. So, ang gagawin po natin, kulay dilaw. Yan po. Tapos, okay mo lang. Ganyan na siya. And kung gusto nyo din po may mga ibang design, shadow, hanapin nyo lang po yung ibang kulay. Ayan, mga ganyan. Then, okay nyo lang po ulit. Marami pa po yan. Kayo na lang bahala kung anong gusto nyo. And para po hindi siya magalaw, ganun din po kanina ginawa natin. Click nyo lang po sa taas, then ilock nyo po siya. Hindi na po yung magagalaw. Mag-add naman po tayo ngayon ng text. Ganun pa rin po sa taas. Click nyo lang yung text. Then, double click nyo lang po. Delete nyo lang po yan. Tapos, lalagyan natin ng YouTube thumbnail. Then, okay nyo lang po siya. And after that, meron po siyang pag-a-adjust yan. Kung gusto nyo pong palakihin, paliitin, ganyan. And then, para po mabago yung font, o yung font, pindutin nyo lang po yung letter A. Then, hanapin nyo po yung font. Click nyo lang po siya. Then, pili po kayo ng gusto nyong letter. Pili po tayo. Like for example, alin ba maganda rito? Bawa itong capture it. Okay nyo lang po siya. Yan. So, ang gagawin po natin guys, medyo ano po siya, pangit. So, papalitan po natin siya. Yan, medyo okay na po yan. Medyo basa na po siya. Adjust nyo lang po sa gusto nyo. So, para po mabago yung ibang kulay, doon po ulit kayo sa sa stroke. Click nyo lang po siya. I-on nyo lang po siya. Pili po kayo ng kulay. Yan. Kung gusto nyo pong patingkalin yung kulay, ganyan lang po. Then, okay nyo lang po siya. Shadow. Ganun pa rin po kanina. Pili po kayo ng shadow.
Like for example nila para kita. Ganyan, okay nyo lang. Tapos yung inner shadow ulit kung gusto nyo dagdagan. Yan, ganyan lang po yan. Click nyo lang po yan. Marami pong pagpipilian. Para kung hindi magalaw yung nilagay yung text, lock nyo lang, ilalock nyo lang po ulit. Gamit ang lock button sa taas. Then, yan na po siya. Hindi na po siya magagalaw. So, yan po ang example lang YouTube tutorial natin na napakabilis at napakadali. So, kayo na lang po yung bahala kung ano pa yung gustong ilagay yung design. So, sana po ay natuto kayo. Simple at madaling paraan ang paggawa natin ng YouTube thumbnail. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Bago matapos ang video na to, libre lang po ang pag-subscribe, like, comment kung may mga katanungan. Kung gusto mong matuto rin yung iba, share mo na din yung video natin. Maraming salamat. Bye-bye.